para sa sarili ko, para sa birthday ko, besh. Sa itim na buwan! Charo lang, wag niyong gagawin yun. Baka mas lalo kayong pagalitan pag nakita kayo naka-head. Hi guys! It's me, Britney Minako again. And I'm back for another video. So, ayun. For today's video, guys, is mag-haul tayo. Mag-haul tayo ng mga bagay na binili ko para sa sarili ko, para sa birthday ko, besh. Para sa sarili ko, para sa birthday ko, besh. Binigay sa akin ng friends ko and family and my heart. So, yun. Kakagising ko lang kanina. Kumain lang ako ng breakfast. Tas yun, nag-video na ako. Nag-leptet lang tayo. So, yun. Mag-start na tayo. So, ang una kong i-haul is yung mga binili ko para sa aking self. Yeah, because I love myself. So, mag-start tayo sa mga damit na binili ko para sa aking self, besh. So, yun. Favorite brand, H&M na naman. So, yun. Ang laman nito is charan! Crop top siya na long sleeve. Ayan, from H&M. Hindi ko alam kung kailan ko ito isusuot. Kung paano ko siya babagayan. Eh, hindi naman ako masyadong nagka-crop top. Nahiya pa akes. So, yun. Pag lumakas ang ating loob, suot natin to. So, ang next is ito. Red siya. Na fitted siya. Na stripes. Besh. Ayan. Ha! Stretchable. So, yun. Bagay lang to pang doble pag winter, ganon. Idodoble mo siya sa jacket mo. Or what? So, yun. Lagay na natin dito. Next is H&M ulit. Nilagay ko pa dito yung... So, ito guys. Mesh ba tawag dito? Yung parang may mga net siya. So, yun. Ito. Sa H&M din. And yan ang itsura niya. Sinuot ko na to nung nagpicture ako. Yan. Maglagay ako dito. And dito. And kung gusto nyo, dito. Yan! Maganda siya. Okay naman yung fitting niya, best. Bumili ulit ako ng hoodie. Yan. Kasi wala pa akong gantong hoodie yung kulay, anong tawag dito? Beige ba? Beige ba to? Or cream? Yun. First time ko makabili ng gantong kulay na damit. Ano? Buwan ba to, guys? Sa ilalim ng puting ilaw, sa itim na buwan. And tapos na ang H&M ata. So, ang next naman is from Mishmash. Hindi ko alam, ano siya, Japanese brand ba to or what? Mishmash? Ba't tawag dito? Yan. So, ang binili ko sa Mishmash is pang winter or pang formal to, besh. Pang formal siya. Kasi madami din akong pinupuntahan na mga formal na okasyon. Tapos, yan. May paano siya dito. Yan lang. Simple lang siya. And, yun. And ito naman is, yun, dalawa lang binili ko. Meron siya. Pag sa loob, ilalagay mo tong parang, anong tawag dito, guys? Hindi ko alam. Parang bralette siya. Tapos, ito, yung isusuot mo. Pwede ito pang summer, pagpunta ka ng beach, or spring. Kung gusto mo magpakita ng pshing, pshing. Yun lang naman nabili ko sa Hindi ko alam paano i-pronounce. Mishmash. From Ace Collection. Hindi ito damit, guys. So, yun. Bumili lang ako ng... Oh my gosh. Bumili lang ako ng neck warmer sa Ace Collection. Kasi dito, malamig na and wala pa akong neck warmer na quality. Yung manipis lang yung akin, tas scarf yung ginagamit ko. Kaya to, bumili ako. Wow, kimochi. So yun, tapos na yun. Tapos na yung mga damit or what. Bumili ako ng jumping rope. Para sa self ko. Kasi... hindi ako nag-exercise. Ang tamad ko. Yan. Yun. Another year, dapat mag-exercise na ako. Birthday's resolution. Mag-exercise na. Pero yun, di pa rin ako nag-start. Puro lamon dito, lamon dyan. Kasi nga, di ba, may New Year, may birthday ko. Tapos, bakasyon pa. Yung mga kaibigan ko, yaya ng yaya. Kaya kain dito, kain dyan. Hindi din makapag-exercise. Tapos yun, bumili din ako ng exercise rubber. Hindi ko pa nagagamit, guys. So, yun. Yun lang naman. Tapos, next is 3 coins.
Yan. Notebook na medyo sosyalan ang look. Pero ganyan. Yan. Ito lang. So, yan. Wish ko ngayong taon, magsulat na ako. Yan. Ma-inspire na ako magsulat, besh. Ito. Notebook na naman. So, yun. Nagustuhan ko yung ano niya. Pagkaganto niya. So, yun. Sale pala siya. 100 yen lang. And yun. Ang next is itong schedule book 2020. Planner. Para, yun. Ma-organize ko ng aking life, besh. So, yun. By the way, bukod sa doon, bumili rin ako ng ring light para sa aking self. Yun. Ito siya. Nag-review ako about sa ring light na to. Panoorin nyo na lang. Meron pa. Bumili din ako ng ano ko pala, besh, ng table ko. So, yun. Ginagamit ko na siya ngayon dito. Ayun. Kalat-kalat. Huwag nyo na tignan. So, yun. Dami ko rin bili para sa sarili ko. And last na binili ko para sa sarili ko is itong Nike na shoes. So, yun. Pakita ko sa inyo. Ano ba itong ano na to? Sabi, Nike Air Max Motion. Air Max Motion siya. Ganyan tsura niya. Yan. Ayun, sa harap. Parang, hindi mainstream yung ano niya. Shoe, pag tali niya, ganyan. Ayan siya, oh, shokot best. Yeah. Nagustuhan ko kasi black and white siya. Yan. My favorite colors in one shoe. Yay! Dami ko ring treat para sa sarili ko. Thank you, Lord. Blessing. And yun. Bumili din ako ng ganito. Cleaner. Tignan nyo, guys. Sa Japan, meron ganito. Pag narumihan yung sapatos nyo, parang i-erase nyo lang. Ma-erase na yung mga dirt. So, yun. Tapos na yung haul para sa aking sarili. And yun, ang next naman is yung binigay sa akin ng other people. Bukod sa aking sarili, na binigay ko sa aking sarili. The gifts. So, yun. Umpisahan natin dito sa kapatid ko. Pero, na-appreciate ko din na nag-effort siya. Para nakakatuwa din yung mga binigay niya, besh. So, yun. May video pala ako na binuksan namin tong dalawa. So, yun. Binigyan niya ako ng highlighter. 5. Tapos, sabi niya, mabango daw to. Shook. Meron ba, guys? Wala naman. Babango. Kung ano yung nakasulat na fruit dyan, yun yung amoy niya. Tapos, next is ito. Film para sa books. Yan, binigay niya. Tapos, itong mga mini note. 2. And, isang pen. Ang cute naman ng kapatid. Tapos, yun. Binigyan niya din ako ng letter card na tumutunog. Aso, kasi nga mahilig ako sa aso daw. May letter siya sa loob. Ako na lang babasa pati to. Ulo, katakot. Para namang ang creepy ng tunog niyan. Alam yun sa horror. Huwag natin isipin ang sama-sama ko. Oh my gosh. Ito naman yung nakuha ko sa, naglaro-laro kasi kami dito sa bahay. Kung anong mapanalunan mo. So yun, nakuha ko to. Tapos ito, bigay ng nanay ko sa akin. Hindi siya nagbigay ng gift pero pera. Thanks. Thank you, mother. Ito yung meron ulit sa H&M. Bigay ni Rinsang. Bigay nung kaibigan ko sa school. Yan. Belt ng H&M. Thank you, Rinsang. So yan. Binigay niya to kasi nakita niya na lagi kong ginagamit mga belt ko. Thank you. So, ang next is from Romeline. Thank you, babe. Binigyan niya ako ng stuffed toy na bread. So, yun. May mga fruits siya. Baka sinasabi niya sa akin na kumain ka naman ng prutas. Puro ka mga ganito, mga unhealthy foods. Charot. So, yun. Ang fluffy niya. And may sulat siya dito. Happy birthday, babes. I love you. Nako. Thank you, babes. Ay, meron pa to. Yun, binigyan niya. May natanggap ulit ako school supply, besh. So, merong, pen case. Ang cute niya. Nice idea. Thank you.
Tapos, manga! Nako, Bebs! Sabi niya, kiss him, not me. Ano tong libro na to? So, yun. Manga. Kailangan pinag-aaral talaga ako ni Romilyn. Ano ba yan, Bebs? No, may pencil case na may book pa. Yan, magbabasa ako. Babasahin ko to. Tapos itong clear file book. Yan, bigay niya. May nakasulat din dyan. Happy 80th birthday, Bes. May dito. Ay, ano din? Utanjobi. May dito, sabi niya. Yan. Ang cute ng design nito. Ayoko punitin yung bigay niya. Yun. Thank you, Bebs. So, yun. Ang next naman is galing sa Amerika. Galing sa aking boyfriend. Hi, babe. Thank you. Na-appreciate ko yung gift mo sa akin. Sorry. Sorry sa ginawa ko sa'yo. Yan. Naka-package pa. Yan. Thank you. Na-appreciate ko effort mo. Bag. Hindi ko alam kung bakit ganito yung kulay kasi daw wala pa daw akong bag na ganito. Paano ko kaya pa ano yung gagamit? Tingnan nga natin. Hi guys! It's me. Tas sa loob ng bag is yung ipabang kazway na. And yan, ang last is itong headphones. So yun, Hesh 3 siya. Yan, box natin. Sige. So yun, i-unbox natin to. Tawagan natin siya. So this is Skullcandy Hesh 3. 22 hours of music, rapid charge, superior sound, all-day comfort, no distractions, easy controls, collapsible design, keep listening, contents, headphones, USB, back 2-year warranty. So yun, buksan na natin. Wow, ganda. Naalis na po natin ang plastic. Uy, shiz. Wow! Wow! Oh my gosh! May YouTube music pa siya. Redeem your 3 months of music premium to add on. May code siya. Yan. Ano naman? So yun, tignan nyo. Shiz! Ang ganda pala! Gosh! So yun, ito siya. So yun, yan. Kunin muna natin itong parang skull dito. So, ito siguro yung charger. Yan, ito yung charger. Ito ay charger. Tapos, kung gusto mo sigurong makinig gamit cellphone mo, itong cable natin. And yun, quick start guide. Cute naman. Andito yung kung paano mo gamitin. And yun, warranty. So, wala na. Wala na sis, wala sa loob. Nagbabaka sakali tayong baka may surprise dito. So yun, this is the headphones. Stig, take me to the moon. No. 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 Joke lang, wala pa. Maganda siya gamitin sa whisper challenge. Kasi parang wala ka talaga maririnig kundi yung sound lang dito eh. La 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 la. Nani? So yun, try natin i-connect sa, try natin magpatug. So, i-on natin siya. Kailangan natin pindutin yung where? Dito, sa gitna. Yun, nag-on na siya, diba? Yung color. Tapos, ano pa? Wait lang, excited best. So yun, hanapin na natin. I-connect natin siya sa Bluetooth natin. Hesh 3 ang name niya. Connected. Patugtog tayo sa, YouTube music. Oh, ang ganda. Sana marinig nyo. Pero yun. Oh! Parang live ka nakikinig. Ang ganda yung sound niya. Sagashio. So yun, i-stop na po natin. Ang ganda ng sound niya. Malinaw. And hindi mo maririnig yung mga background noise. Kaso ito, huwag mong gamitin pag naglalakad ka or nagbabike ka, ma-aksidente ka. Hindi mo maririnig. Yun, maganda to sa whisper challenge. And yun, kung gusto mo magsarili lang pag pinapagalitan ka na nanay mo. Charot. Charot lang, huwag niyong gagawin yun. Baka mas lalo kayong pagalitan pag nakita kayo naka-headphones. Magaya nyo. So
So yan, this will be the end of this video. If you like this video, please click the thumbs up there and subscribe to my channel for more videos like this. See you guys sa next vlog. Bye!